maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Radio Philippines Network. DZRM Batak. DZKI Iriga. DYKB Bacolod. DYKC Cebu. DXKS Surigao. DXKO Cagayan de Oro. DXXX Zamboanga. DXKD Dipolo. DXKD Davao. DXDX General Santos. RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bango-bumaga bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bango-bumaga bloom. Charm Fabric, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good banungin pa siya. Hello, bright or blue. Isa lang pangalan yan. Bright or blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good banungin pa siya. Hello, bright or blue. Isa lang pangalan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang mahit. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado.
with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dahi na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kanto, sad kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado ng kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that bomb, bangubumaga bloom. Charm that bomb, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm that bomb, bangubumaga bloom. Charm that bomb, gamitin may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kung panumit man siya, hello bright or blue, isa lang pangalan, bright or blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung panumit man siya, hello bright or blue, isa lang pangalan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Smart o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Ang mapagkuta. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga.
Max Protektado pa! Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa unique! Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom! use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanap mo lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpapakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alaga, Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. At kuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sali na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, ka-law office ni Attorney Ferdinandinho Arani sa Yusan. Kayo nakikinig sa Radyo Ronda. Okay na. DWIZ 882 at RPN Provincial Stations. Mas pinalakas. Sa education, may problema tayo. Parang yung ano eh. Tapos puro salita ni ganito, salita ni ganyan. Kung ano. Hindi nga natin nako-codify yung mga laws natin in education. Yun ang sinasabi natin from the very start. Gaano kahirap ba mag-codify? Will it take a lot of... Para bang yan yung land use? Yung land use law? Para bang ganyan yan? Gano? Or dynasty, anti-dynasty law? Ganyan ba kahirap? Meron naman. O constitutional amendment? Ganun ba kahirap? My understanding is dapat na nag-ano din yung UP Law Center. At yun, sila ngayon ang parang kumbaga data center for all of those. Para kung may magpa-file, may magpa-file ng bill ngayon,
Boss, meron Meron na po. Huwag ka na mag-file dyan. Hindi, pero yung mga lawmakers, may mga staff sila to check that out. Kung meron na o hindi. Hindi, chine-check out doon yung barong eh. Pero yung chine-check out na yung barong. Boss, mayroong mansya yung ano mo. Huwag mo sabihin sa akin kung ano yung hindi ko dapat gawin, right. kung ano yung dapat kong gawin. Ayan. Para tayo malagay sa media bukas. Oh, yeah. Nakita nyo ba yung video na para pumasok lang ang mga high school students? Oo. Nakita nyo yung video, nag-viral po to, no? Sa Nueva Vizcaya. Sa Cayaba. They went through a bridge. Oh. Yung puntulay ay talagang ano mo, alam mo. Ay parang ang ginagamit po nila lubid lang para makatawid ng over ilog. Tapos ano yung, sorry, hindi ko napanood dyan. Ano, may video. Raft yung ano, o bangka talaga. Hindi! Tuloy sila! Lubid! May dalawang ano, ito yung tulay. May dalawang kumbaga kawayan. Ayun, raft na kawayan. May ito mga estudyante. Na makeshift na ginawa lang nila. Oo. Hindi, wala sa tubig to ha. Parang bridge to. Nakapasok sila. Oo. Wala sa tubig. Wala. Bridge. Kala ko yung sa Itbulaga. Naku, grabe pala. Nakakatakot buwis buhay Buwis buhay yun. Sa akin, napakagandang storya nito dahil determinado itong mga batang to. Sa searing indictment. Ayan pumasok. Ayan Eh bro, delikado yan. Ayan Hindi, tubig yan eh. Kaya nga. Rumaragasa pa. Rumaragasa talaga. Para makapasok. Wala ba nag-announce yan na wala nang pasok? O ano, hindi. Kaya wala. Wala namang bagyo eh. Baka daw tawid lang siya Video. Ganon ka-determined itong mga bata. Mga bata pumasok. Kung ako yan. Ay, pucha. Ma'am, sir. Baka pumamatay pa ako. Kawawa naman to. At nag-viral yung video. Yung tali lang to. Tali nga. Yung obstacle course. Oo. Parang sa survival, yung reality show. Yan po. Ay tunay. Kailangan pumasok ka. Hindi, isang lugar lang yan. Sa Cayaba. Isang lugar lang yan. Marami pang ibang lugar sa Pilipinas. Ganyan po ang sitwasyon. Hindi lamang sa pagtawid, kundi yung sa layo na nilalakad and everything. Okay. Grabe yung safety naman ng mga bata dyan, bro. Meron nga nag-viral din na mga teachers, yung dala-dala nila yung mga libro para pumunta sila sa eskwela. Ito po, may report. Halimbawa sa Pangasinan, araw-araw ang struggle ng teacher at estudyante para makarating sa eskwela. Okay? Merong halimbawa river taxi. May mga waterways kasi sila tatawirin. May mga river taxi. Ganyan po. Mahigit 1 oras. Okay? Ang mga teacher. So, anong oras aalis na ang eskwela? Kung 7:30 yung klase. Alas 5 yan. Grabe. At walang traffic doon. Anong meron? Kulang na transportation system. Yan. Galing, ano? Samantalang dito, nagre-river crossing po sila, nagbabangka. Samantalang dito, nandyan na lahat sa EDSA, naka-traffic. Naka-traffic sila dyan. Ito, walang traffic. Wala silang traffic. Wala naman